Ayan, magandang tanghali po mga ka-agri. Paalis na po kami, ano? Bawal pong mag-video sa loob, kaya dito lang po tayo sa labas. Ayan. Ayan, ayan po ang Museo de Baler. Dito sa Baler, Aurora, no? Ayan. Marami pong mga mababasa sa loob, pero hindi na po natin na-videohan ngayon. Ayun lang po ang napuntahan po natin dito sa Baler, no? Ayun lang po. Magandang tanghali po.